Amoy, pwede ruwayan niya day. Wala na ba? Sa menu na niya dia. 65 lang. Ano mo do? Boss, wala boss ay. Boss. Wala mo. Yung lingkod namin ni boss. Standby rin. Tambay naman, gita namin kayuhan sa bro. Basig na mo hapag na mo dali. Karo ba kay bro? Lahi kay mong tinauan do wala. So, ngino mo? Sama pre. Oh, hindi ikot. Okay. Ina. Okay boss. Udah boss. Iya boss. Okay kay boss. Mas mayo kay mong inom mo. Lagi, kuha ka direct na 65. Kaya sa tulong, kung ikuha ni mong 65 din na. Kapaham sa kayo niya. Wala din eh, bayad eh. Wala na. Di ko motag na may bayad. Piik ni 500. Okay, na naman din eh. Bayad. O di ikuha sa tumbon. Ah, bisa na. Wala, okay. Bayad. Hatlok ka nga mo. Bayad na ka. Karang humana ni. Oh. Oh, yun naman yung muli. Oh. Tama gid ya. Yun lang yung gusto nyo Kaya ka. tikas boss. Paabot kay boss kay kasi mo natin diri kay. Ambog sa boss. Mo sa ambog. Gadil mo doon eh. Tambay kami. Taga diha kami sa may muhon na mo. Kung niyo. Nakak sa buong mga may trabaho. Maka-apos na mahalang bayan na basta painom. Di ba, pre? Huwag niya. Lain kayo mong kinawan duhar. Ganyan ako gud. Hindi, kami na tuong gumingi ikaw. Muhatag na mo ba kayo? Bawal na mo nga. Tagong ko ka. Malupog ka, pero magyatagong ka. Pasalamat kini mo boss nga nakita na mo tika mo. Naibaw mo mo sa imong status mo. Palahubog ka boss pero natagong ka. Una yung pinakanapis na boss. Salamat kay boss ha. Simpian ka boss. Paksot ka. Sa! Ikaw, tangtang kita. Kami yung mga siga dre. Kami yung mga standby dre. Kita mag-istorya ng kuha ni. Impas eh. Oh. May na kayo ka boss. Joke lang boss. Na. Eh, hindi na. Okay na. Eh. Kami. Pingis mo tanin mga boss. Nihi na ulit ah. Sige, sige. Nihi ko balik ko din. Boss. Yeah. Pre, sige plan ko utang ng Ikaw ang dagan. Magmusundo na hangin na. Ano ko mo? Puro kita ka na. Ako lang. Gerakan na ako. Tatawan. Ako jira na. Sirahin. Ah, okay rin mo. Okay. Tayo. Gaya ha? Deal, deal. Michel. Hindi na ang tawag yung inuman niya. Bayad ng kilo. Sanawa ko no? Ito yung bayaran to? Kung nagkakaw dia, bay tayo nagkakaw dia. Paano yung kalo niya lagi? Kung nagkaw, tanawa ko to. Masa ba nagkaw niya? Alam mo, ikaw tanawa dito ko. Ay, hapon. Hey. Hindi na naman ginom, pre. Taon ni boss. Ikaw sa kasawa, pre. Hindi ka upan nga nagkaw. Para ba ito bayaran niya? Oh, kami ka boss kado. Ya, ipalit mo ba yan? Ibriyan maminiya. Wa ko na bawasan to siya mado. Ano ba ito bayaran eh? Tuko may gibayaran na boss. May hatag man yan. Hatag, hatag. Ino man niya. Wala ko bayaran. No, Kamu di makabayaran na. Marta ko rin boss. Ingon mo siya boss kung balik sa rin boss pa. Pero nangihi man to siya. Ako ba kung balik pa. Wala kita bayaran. Ayaw na yung tabla. Siya may siya may boss na. Oh, gitu. Tabla na. Di. Ang maluoy ka daw. Sorry, boss. Sorry, boss. Karo na. Karo!